Ang gandang tanghali po sa inyong lahat. Ngayong araw nga po gagawa po ako ng creamy mahablangka. Ito lang po ang ating mga ingredients ng creamy mahablangka. Gumamit po ako dito ng one can ng coconut milk, saka one can ng condensed milk. Ihaluhaluin lang po natin sa isang mixing bowl. Isang lata rin po ng evaporated milk. Any mix lang po natin. Yung paggawa ko pong ito ay medyo na may pagkakaiba sa din, sa ating pangkaraniwang mahablangka na medyo matigas siya. Ito naman medyo malambot siya kasi kaya tinatawag ko siyang creamy kasi pag once na kinain mo medyo mararamdaman mo talaga yung pagiging creamy niya. Yung smooth at creamy ng mahablangka. So, nagdagdag po tayo ng sugar. One and a half cup po yon Adjust na lang po ninyo kung depende po sa inyong panlasa. At saka, 3 and a half cup ng tubig. I-mix lang po natin. Yung cornstarch na gamit ko po dito ay 200 grams. I-mix lang po natin, i-dissolve lang po natin ang ating cornstarch ng maayos. Ito, na-delete na ko po ang video ng pag-dissolve ko ng cornstarch. At saka, in-set aside ko lang po yon So, ngayon ay pakukuluan na po natin ang ating gata, ang ating mixture. Nasa medium heat po ako nito hanggang nag hanggang, hanggang sa kumulo po siya. Nang magpagkulo niya, hininaan ko na rin po ang apoy. At hinalo ko na rin po yung cornstarch. So mula rito, mag-uumpisa po tayong maghalo dahil di mabilis po ang mag-absorb ang cornstarch once na na ilagay nyo na po ito. Hindi na po kayo titigil sa kahahalo. dati kong ginagawa yung oh, pangkaraniwan nating corn uh, mahablang ka Sinasabay ko dito yung corn yung corn kernel. Cream cream ano? corn cream kan tawag doon. Pero dahil nga sa na experience ko no, na parang ang gaspang ng corn niya, hinuli ko, ngayon iniba ko after kong mahalo yung corn starts Saka ko hinalo yung corn. Yung kernel. At ito, ha haluin na po natin ito. Walang humpay na Kasi didikit po siya. Haluin nyo lang po. Hanggang sa makuha nyo yung tamang consistency. Itong creamy mahablang ka po ay medyo medyo hindi siya kasing yung consistency niya, hindi kagaya ng no, pangkaraniwan nating mahabla na matigas. Bali, i-adjust ia po natin yung ano niya, yung texture niya. Nagkaka, inahalo ko lang po ito ng hinahalo para hindi po didikit. Nasa, lum, nasa mababang init po ako nyan. Sa kahalo. Ang bilis po mag-absorb ng sabaw niya. Yan, konting halo pa. At ito Okay na po ito. Ilipat na po natin sa ating molder. Kikita niyo ang bilis ng ano process, no? ini in in uh, in ko kasi ang speed niyan. Diyan ay ibabalance lang po natin yung level ng ating parma level ng ating maha para ma-flat po siya. At i-sprinkle na po natin ang ating cheese. Tap. Tatapins Top lang po tayo ng cheese, grated cheese. Yung mahapong ito, once na kinain niyo po, mararamdaman mo yung pagiging creamy niya at saka yung smooth, uh, smooth ng makablangka. Yan, ganda. Ito na po ang finished product natin. Request po kasi ito ng kaibigan kung gumawa ko ng ganito. Mas nagustuhan kasi nila kumpara yung madalas nating makain na mahablang ka yung matigas. Ito na po. Ini Ang paborito ng ng lahat ang pikiman portion. Si Sarap lasap na lasap ang sarap Bye bye See you in my next video